Nagluluto po ako ngayon sa air fryer. Ang daming alikas. Aking air fryer. Ayan. Ayan. Ito yung niluluto ko sa air fryer ngayon ng almost an hour na. So, niluluto ko pa siya ulit para maging crispy. Ayan. Ngayon nagpapagpag na po siya. Try natin tong mga air fryer kung maganda nga sila at kung worth it ang pagkabili natin. Tingnan nyo, ganito siya kakapal. Pinakuluan ko lang siya ng konting-konti. So, isasalap pa natin siya mga 10 minutes. Pinakuluan ko po siya ng mga 20 minutes lang para po yung balat niya lumutong siya. Ayan. At tinusok-tusok ko ng tinidor at ano. Ayan po. Ayan. Start na po natin siyang iluto sa ating air fryer. Ayan. Timer po natin siya ng 40 minutes. Ayan, ng 160 degrees. Ayan. Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, tinry ko lang na magluto sa air fryer na itong konting laman na may skin kasi malaman naman ito. Kaya tinry ko siya kung lulutong ba siya talaga kasi nako-confuse or nako-curious ako sa kung lulutong ba talaga ng gamit ang air fryer. And ito din guys, ginawa ko na Arellano'ng bangus, leftover ito. Tapos ang ginawa ko, finried ko siya sa air fryer din. Talagang lumutong yung balat niya guys. So ano lang to, leftover, kaya inano ko na, niluto ko na rin. Ayan. Try natin itong kung talagang crispy pa habang mainit-init siya guys. So, tingnan nyo. Pakikita ko sa inyo. Tinusok-tusok ko kasi ito ng, ilalagay ko dito yung video kung paano ko siya niluto. Tingnan nyo. Oh, grabe. Sana malutong ito. Tinrayin kong lutuin, di ba? Para laging dito na tayo magluto, di ba? Ayan. Try po natin siyang hiwain. Wow! Oh, tignan niyo siya. Wow! Masarap siya. Mukhang masarap. Oh! Ah, siya. Oh! Ang init niya, guys. Oh! Malambot siya. Tingnan niyo siya. Oh, lumutong nga talaga siya at naluto sa loob. Tingnan niyo siya. Oh, grabe. Oh. Wow. Try po natin siya. Kainin ng may suka muna. Tingnan niyo siya, guys. Uusok pa siya. Tingnan natin ng may bawang. Wow. Shucks, ang sarap. Ang lambot. Lambot niya. Daming bawang.
Panalo pala to. Air fryer. Mag-ketchup tayo. Bago pa tong ketchup natin. Ayan. Ayan. Try natin dito. Sarap. Grabe, sarap. Okay pala tong pag niluto mo sa air fryer. Malutong talaga siya, guys. Puro laman siya. Kaya naisipan kong ang sarap nitong arilyenong bangus ko, guys. Ako nagluto nito. Nalagyan ko ng pickles. Parang niluto lang siya sa mantika. Kasi crispy siya. Tingnan niyo itong balat niya. Ang laman. Grabe ang lambot. At hindi siya dry. Grabe. Hindi siya dry, guys. Malutong yung balat niya. Tingnan niya. Tingnan niya. Muusok siya. Yung laman niya, guys, juicy siya. Juicy. Hindi siya dry. Ayan. Try natin itong nasa loob. Yung, wow. Ooh. Look at that. Ketchup. Ito kasi, pinili ko siya na lutuin kasi wala siyang masyadong mantika. Puro laman. Sarap. Musok siya. Titikman lang natin, guys, ito, 'di ba?
Kaya masarap talaga siya. Kaya ako nagluto sa air fryer. Kasi gusto ko lang siyang mapakita sa inyo kung paano siya lutuin. Ayan. At kasama na ng konting mukbang. Laman. At ang juicy niya. Grabe. Pinawisan ako. Pinawisan ako sa sarap. Ang sarap. Grabe. Sarap ng bangus. Hindi siya nagda-dry sa loob, guys. Hindi kagaya ng microwave. Diba ang microwave, unang-unang nagda-dry yung sa loob niya. Yung arilya ng bangus ko, guys, hindi siya nag-dry. Buti nga, guys, nakakita ko ng pork na walang masyadong mantika. Gusto ko talaga siya i-try kung magdadry ba yung puro laman lang, ganun. Last bite. Grabe ang sarap. Grabe. Ang sarap. Hindi niya to. Puro laman din. Sarap. Mas gusto ko siya sa ketchup. Laman talaga siya. Juicy. Juicy niya. Tayo ng water. Ay, thank you so much sa air fryer. At nakakain din ako ng roasted pork. Grabe, tagal-tagal ko nang hindi ko makain ng roasted pork. Ayan guys, naubos ko na po yung, siguro nasa kulang sa, lampas ng konti sa 1/4 yun. Yung pork na niluto ko sa air fryer na tinry ko lang. Kasi gusto ko talagang matry at pumili talaga ako ng pork na hindi siya mamantika. So, para guilt-free ang kadon niya, diba? Tapos ko, napakatagal ko ng panahon na hindi ko makain ng pork, roasted pork.
Kaya nga bumili na po ako ng air fryer para makakain ako. Kasi feeling mo, hindi naman dahil sanay ka yatang kumakain ng pork. Yung parang nanghihina yung katawan mo up to now. Ako kasi, ang tagal ko na talaga hindi kumain ng pork. Kumain ako, imagine, nung last time pa. So, guys, you must have air fryer po sa bahay ninyo. Kasi, sobrang thumbs up siya when it comes in roasting pork and at saka lalo na sa chicken, 'di ba? Kasi before nakatry na ako ng roasted chicken na inuluto sa air fryer, napaka-juicy at lambot talaga niya. So, yan guys, na-try na po natin ang ating biniling air fryer. Ayan. Thank you so much. May tinatry pa rin po ako ngayon na para po sa mama ko at papa ko na may ribs yun. Kaya, yun po ilalagay ko sa video. Ayan. See ya! Bye-bye! Don't forget to like and subscribe mga kadonya!